guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, nag-invite ako ng friend ko para gawin yung makeup. Ano daw? So for today's video is nag-invite ako ng friend ko para make-upan ako. So let's get into the video. So, yung friend ko na to is nag-start lang din siya ng YouTube channel niya last year. Ang name ng channel niya is Mady, Arellano. Tama ba? Ayan. So, subscribe kayo sa kanya, guys. Nag-vlog din siya about sa makeup. And ang dami niya na din content. Hindi kagaya na sa akin. Wala pa. Gaano. So, ang concept ng video natin ngayon is simple makeup look. So, start na tayo sa primer. Ito yung gagawin ko sa kanya. Baby skin ng Maybelline. Next natin is Foundation. Foundation. Gagawin ko itong Wet n Wild Photo Focus Foundation. Hindi ko lang alam kung same kami ng shade. So, ayun guys, tapos na siya sa foundation, sa tingin ko. So, ito pala isa sa dahilan kung bakit tumigil ako ng 2 months sa pagbablog. Kasi nung una kong 2 video is, kaya rin nung tinigyawat ako ng malala. Kaya, pinahinga ko muna yung mukha ko sa makeup. So, ayun. So, next is yung concealer. Gagawin ko itong Maybelline Fit Me na concealer. Tatakpan natin yung mga kita niya pang tigyan. So, ang next nating gagawin is Set na natin yung face niya gamit ang Maybelline White Super Fresh Foundation. so, hindi ko alam yung ginagawa niyang pagkakasunod, kaya hindi ko masabi. So, hayaan ko na siya sa, ano niya, sa trip niya. Nalagyan ko rin yung leg niya para pumantay yung kulay kasi medyo maputi.
ang next natin is yung kilay na daw. Sana mabigyan niya ng katarungan yung kilay ko na. Ganda pa nga ng kilay niya. Hindi ako marunong gano'n magkilay. Gagamitin ko itong Arellano Advanced Eyebrow Kit. Gagamitin ko muna yung gel. Yan, madumi na. So yan, next kukunin ko na itong lightest shade kasi may kulay yung buhok niya. Kapag may kulay yung buhok, mas okay na gumamit ng mga light shade na pangkilay. Long nights alone, sleeping by myself with no one to hold, and I Ayan, so shout out sa friend ko, Noemi. Ayan, nakita mo na ba yung pagkikilay ko? Ayun ang friend ko. Di mo na siguro sasabihin na pagsasalamin lang natutunan mo sa vlog ko. So yan, next lilinisin natin yung kilay niya kasi medyo napakapal ko. Yan, wala ko ng konting concealer. Tsaka natin siya i-shape. somebody to love me like that. I just want somebody to love me like that. I just want somebody to love me like that. Tapos na tayo sa kilay. So next is yung eyeshadow na tayo. Gagamitin ko tong palette na to. Pili Multitask palette. And yung gawin ko sa kanya, parang peachy look. Pero simple lang, dahil gusto niya simple lang. Gawin ko muna tong shade na to. Ay, hindi. Ito muna. Para maset lang yung eyelids niya. Well, can you be the one that takes me to dinner and wine? Kisses me every night. I just want somebody, Next, kukunin ko na tong shade na to. just want somebody to love me like that. I just want somebody to love me like that. I just want somebody to love me like that. Yung parang sobrang puti. Yung mukha mo. Kausap ko yung aso. Ano anak mo? Yeah. So, yan. Next, kukunin ko tong shade na to. Gumawa akong multo. Iba-bronze ko naman yung mukha niya mamaya para bumalik yung tunay niyang kulay. So, yan. Next, kukunin ko ulit yung shade na to para ma-blend lang natin yung shimmer na nilagay ko.
tayo sa eyeshadow. Next is mag-eyeliner na tayo. Gamitin ko itong Careline Graph Ink Liner. Yan, maliit na wing lang yung gagawin ko sa kanya. So, tapos na tayo sa eyeliner. Ang simple niya, guys. Ang ganda tignan. Siya na yung pinag-curl ko kasi baka maubos ko yung lashes niya. So, next is yung Mascara. mascara. Gagamitin ko itong Maybelline Hyper Curl. Ito Maybelline. Pan siya ng Maybelline. Ito muna nagbago. Isa parang hindi halata kasi ang iksi ng pilik mata ko. Wala talaga, guys. So, next is para hindi naman tayo mukhang multo dito. Magko-contour na tayo. Gagamit ko ito. Bobby Cosmetics Instar Runway Ready. Kukunin ko tong shade na to. Pero hindi ko na siya papaka-contour kasi payat naman yung mukha niya. So, ito na rin yung gagamitin kong blush. Itong shade na to. Yan, so, tapos na tayo sa blush. Ito na ulit ata yung time na nagpa-makeup ako sa ibang tao. Kasi, nung prom ko nung grade 11, nagpa-makeup kami sa salon, tas nagmukha akong bakla. Parang tayo. Totoo, kasi yung nude yung ginamit niyang lipstick sa akin, and ang green ng mata ko noon. Pinart-nurse sa gown mo, no? Oo, kaya, Mag-insert kang picture. kaya noon nag-aral na ako mag-makeup sa sarili ko. Kasi talagang nagmukha akong bakla noon. Minsan kasi mukhang panlalaki mukha ko, kaya nung naging sobrang tapang ng makeup na ginawa niya, nagmukha talaga akong bakla. So, kapag nag-makeup, sinasabihin ako ng ate ko, mga daw ang bakla. So, ngayon, mag-highlight na tayo ng kanyang face. Ito rin gagamitin ko. Last part is yung lipstick. So, gagamitin niya is Maybelline ulit na addict siya sa Maybelline. touch of nude yung shade niya. So, ito na yung final look natin. Nag-blend ba yung lipstick? Oo, mukhang hindi. So, at least hindi tayo mukhang...
So, so yan, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, Mady Arellano. Tatakpan ko rin yung mukha niya, no? Kasi tinakpan yung mukha ko. Pero okay mag-edit. Paano yun? Tatakpan niya. Yo, so, ayun lang guys. So, sana nagustuhan niyo yung final look namin. Try namin ulit gumawa ng gantong collab. Kung collab man to. Make sure you hit subscribe, like, and comment down below. Thank you guys. Bye!